4:30? Mag-5 na eh. So hello guys, good morning, early morning. Here we are, Naga City. So another day, another ride naman. So we are attending the Kawasaki Road Tour dito ngayon sa Bicol Region. So medyo madilim pa ang next since taga-Albay tayo, taga-Albay ako. So nag-overnight na kami dito sa Naga. So makasama natin mga big bikes. So kasi big bike event siya. So punta Sorsogon province. So start ng program is doon mismo sa Kawasaki. Dito sa mismo sa Kawasaki Naga. Dito ang meet up. So it's around, ang meet up namin is around 6 o'clock. Pero ang call time kasi for 5 to 6. So mauna na kami doon kasi may almusal tayo naman libre. And then pwesto na rin kami doon sa Kawasaki. And mapark namin ng maayos to kasi kung medyo maliit kami, baka kusansan lang kami nakapark, baka sa gilid lang. So it is composed of 65 participants organized by Kawasaki. So first time natin mag-attend sa mga ganitong event. So kahapon nga may trabaho pa tayo. So Sabado kasi ngayon eh, Sabado. So umalis ako na Biyernes ng madilim na eh, alas 6, alas 7. So yun, later na lang guys, kung may pag maliwanag na and maganda na yung pag maliwanag na, pag pumutok na yung araw. So later na ulit guys. Pagkaan dito live lang tayo. So I would like to inform you our big bikers na we're being joined by our WRB Watanabe Racing Development and Kawasaki Motors Philippines. So yun nga, first stopover namin dito sa Kawasaki Road Tour, dito sa Basilica and Natural Shrine of Our Lady of Peñafiel. So picture taking naman kami, and then take off naman patungo sa next naming destination. So yun nga, from Naga City mula sa Our Lady of Peña Francia. So dito na kami sa Kamalig Bypass Road, Kamalig Albay. So dito na kami mag picture taking and then proceed naman ulit sa aming next destination. So yun nga, galing dun kami sa Kamalig Bypass Road. Proceed naman na kami dito sa Cagsawa Ruins, dito pa rin sa Kamalig Albay. So ang purpose din ng Kawasaki Road Tour ay magbisita sa mga tourist destination dito sa
Bicol Region. Pakabalik ko naman digdi. Pakabalik ko naman. Ako nga na natagaligas pa yun siguro pang Yan. So syempre, nandito na kami din sa Cagsawa Ruins. Di pa rin nakakalimutan ang picture taking with the whole riders. Walo? Pirang bars ka pa? Tuta. Goods na daw, goods na daw. Solid. Woo! Let's go! Ulito ka na naman? Ulito ka na naman? May checkpoint. Ulito ka na naman. Sir Feb, ano, ikot pa Legazpi? Ikot pa Legazpi? Sentro. Tapos saan tayo dadaan? Highway, Daraga. Rizal, garo pa rin, Rizal, tapos Tagos hanggang... Nilusutan na yan dyan. So, basta rin sa Guaynas ito. Ito na sa Guaynas. Hindi, sa may sipap. May sipap. Ito, hindi ang bago yun ah. Kawasaki! Number one! Number one! Woo! Kawasaki! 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 Yo, kaway-kaway! Kawasaki! Kawasaki Moto Trade number one! Woo! Ah! Yo, mainit! So yun nga guys, from Legazpi City, Albay, dito na kami sa aming next destination, Sorsogon Sports Arena, Sorsogon City, Sorsogon. Arrived at Sports Arena na.
So yun nga guys, galing dun sa Sorsogon City, papunta na kami sa final naming destination sa Residential de Amor, Santa Magdalena, Province of Sorsogon. So napapansin nyo, tulog na lang ako kasi nga sa sobrang ganda ng kalsada dito. Playground na talaga to ng mga sports bike, lalong-lalo na yung mga kasama natin. So tayo, hindi naman tayo nakikipagsabayan, so chill-chill lang, tamang chill ride lang. Last to arrive. Hinihigdaan ka pa ang kaiba mo na. Hinihigdaan ka pa ang kaiba mo. Malamig. May libre towel sila guys. Sarap. Oh my God, what a great time to be alive! Solid. Residential de Amor. Ay, wow. May ano pa. Pandan juice pa. Pasok na kami guys. Welcome. May lunch na lunch. Saan tayo pwesto? Yung table na. Dun. So yun nga guys, nakarating na kami dito sa Residential de Amor, Santa Magdalena, Sorsogon. So nag-lunch na kami dito, and then itong oras na to, dito na rin mag-i-start yung aming activity. So hindi lang puro rides ang aming ginawa. So di lang kami pumunta dun sa mga tourist spots dito sa Bicol region, since pagpunta namin dito, dire-diretso na kagad sa kanilang activity, program, and lalong-lalo na yung team building para sa aming 65 riders or participants. So di ko na kinuha hindi na ako kumuha ng video, pagbigay na rin ng respeto sa motor trade kasi nga nagbanggit naman sila na gagawa sila ng audio-visual presentation para dito sa activity to. So search nyo na lang sa YouTube yung mga pinagagagawa namin dito. So search nyo lang Motor Trade Road Tour 2025. Makikita nyo doon yung lahat namin ginawa. Hello guys, good evening after ang event dito sa event ng Motor Trade Kawasaki dito sa Residential de Amor. So shout out, maraming salamat po sa Kawasaki X with collaboration with Kawasaki para dito sa event na to. So napakasulit, napakasaya. So maraming team building events ang nangyari. So pagod na pagod tayo ngayon. Pagod na pagod tayo. So ngayong oras na is 7:30.
di-dinner na kami and then merong socials. So, yun. Yung mga events, yung mga clips siguro I will turn over na sa Motor Trade para i-post nila yun. So, ito na lang is yung socials lang na makikita nyo ngayong gabi. So, yun. Kakain na muna kaming dinner kasi medyo napagod nung team building activities. So, yan. Thank you Motor Trade and Kawasaki for this event. First time kong sumali sa mga ganitong event. So, kakaiba sa aking feeling ng mga ganitong lalong-lalo na sponsored, and then kailangan lang is yung presence and then yung participation and coordination sa Kawasaki. Kaya yun, later na lang ulit guys. True, ayun. So, ayun, sabi ng aking partner dito, pwede kayo mag-request, pwede rin po kayong mamaya magsayawan. Di ba meron tayong space dito that's intended para sa inyo, para makijam, makisaya, at sumayaw maya-maya po. Ayun. Make Road Tour. I am Mesri Angela Azul. And I am Legazpi City's Supreme Diva host. My name is Georgie. Tawagin lang po natin yung mga kasamahan natin. I think bumalik yung iba sa rooms nila. Because this is the night that we're going to have fun. Magsasaya po tayo. We'll be having an awarding for the games earlier. And we'll be also having raffle draw later. Para so lahat kayo uuwi ng masaya. Kaya sana yung mga nasa room, dito na po tayong lahat. And let's have fun tonight. Alright. Thank you so much, Ma'am Ruby, for that message. Ayan. Yes. Sabi ni Ma'am Ruby, kung kailangan daw, kung sino daw may kailangan ng motor or motor parts, ako po, Ma'am Ruby, kailangan ko ng motor. Right now, we're going to award Team Blue as the Second runner-up. third placer. Alright. Third placer, congratulations, Team Blue. Hello sir. Kamusta ang Residential de Hamor? Masaya boy. Masaya? Masaya. Sulit na sulit? Oo. Shout out Motor Trade Kawasaki sa event na to. So sana next year meron ulit. Willing na willing kaming sumali ulit. Daanan namin ang oras para makasali ulit. Siyempre, bago umuwi, maraming tayong baon na dala. So, di naman naubos lahat ng mga pagkain dito sa event. And tayo lang ang may lakas ng loob magdala ng top box. May mga dala tayong pauwi. So yun nga guys, maraming salamat sa inyong panonood ng aking vlog. So pagpasensya nyo na, medyo madalang ang pag-post ko kasi nga medyo busy rin sa trabaho. So yun nga, maraming salamat. Unang-una maraming salamat sa Motor Trade and then sa Kawasaki sa pag-sponsor nitong event. And then since first time ko sa mga ganitong event, I highly appreciated yung mga ganito. So kung magkakaroon ulit, siyempre willing na willing tayong sumama. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Pipilitin natin na magkaroon tayo ng monthly vlogs or kung tayo weekly. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa ulitin. Paalam.